So, ito yung magiging bag mo. Book guys na 8 peraso na pang grade 5. Ayan, may cover na rin to para hindi siya agad receive. Good day mga ka-JTV, and for today's video. So yun guys, nasa RCS pala tayo ngayon dito sa May Kapas Tarlac upang bilhin yung mga school supply na pinangako natin sa mga batang nag-request sa atin. At syempre makakasama natin sa pamimili ang aking baby boy and then yung aking pinsan. So bali guys, iba't ibang price yung bag dito. Meron silang 300, ito, 169 to. Ayan. Then yung iba naman, meron silang meron dito 438. Ayan. So iba-iba yung mga price nila, pero ang napili natin guys, dahil kinder lang naman sila, ito yung napili nating bago. Tatlo kasi tatlong babae yung gagamit, kaya tatlo rin yung bibili natin. Then pababae din. Grade 5 po, 10 yung binibili namin. Sampo, kung baga extra yung dalawa, 8 subject lang sila. So pwede siguro yun. Tapos ganito po, dalawang guns po. Kasi mga pang grade 5. So dalawang ganito guys, saka isang pang grade 5. Ito yung pang grade 5. Ito pa rin yung pang grade 5, saka ito yung pang grade 5. Oo nga, maliniit mo. Mahaba pa rin pang grade 5. Lengthwise po sa clockwise. Kailangan po kayo color paper. Sinamahan na rin natin ang coloring book guys para sa mga kinder natin na mag-aaral na mag-drawing na magkulay-kulay ito. Dahil babae sila, ay di talaga. Dalawa kasi dalawang kinder. Tatlo po kasi sila eh. Isang grade 5 saka dalawang kinder, no? Crayola po. Tingin ko rin. Sa Crayola pala, kailangan din nila yun. Sa grade 5 naman, lapis pa ba? Ballpen? Ballpen. Sa grade 5 naman, ballpen na... Saan ba dito? Ito kasi sign pen na to eh. Kailangan yung pang ano lang talaga. A4 sa Magkano to? Hindi po 50 po. Ito lang? Okay na yan? Dalawa po. Then, Crayola guys, kumuha na rin tayo para kompleto na yung gagamitin nila. Kasi mga ano ka dyan, mapakan. Sa grade 5 naman, red saka black ball pen. Ito din. Ang price niya is 33 pesos or 33. Ito yung mga price nila guys. Ito naman yung mga notebook guys na worth of 33 pesos. Ayun guys, matapos ang 2 oras nating biyahe from Tarlac City, narating na natin tong Alinggan. In a way, yung nag-comment pala sa Facebook natin na regarding dun sa mga school supplies na binili natin kahapon. Ito na sila. Ayan. Bigyan mo ito. Ito na sila, dala na natin. Tapos, ibibigay na natin sa mga kasama natin mga bata ngayon na nag-request ng mga school supplies na ito. So, unahin natin yung grade 5. Anong pangalan mo? Ano? Anong pangalan mo? Tristan. Si Tristan. Anong grade ka na?
Grade 5 po. So si Tristan guys, grade 5 na siya. And then unahin na natin ibigay yung gamit niya. Yung bag, notebook, papel, yung mga kailangan sa school. So unahin na natin si Tristan. Ano? Wala pa ka naman si Tristan guys. So, sa bag muna, ito yung bag niya na binili ko guys. Actually, hindi ko alam kung babae lalaki to pero buti na lang gantong kulay na pili ko. So, ito yung magiging bag mo. Tapos, kunin natin yung notebook mo. Sana ba? Tatlo lang nabili ko. Pwede na to? Yung binili ko yung may cover na para ano. Ano ba? Panalaki din yun. May ilan lang pambabae pero hindi nahalata. 3, 5, 7. So ito yung notebook guys na 8 peraso na pang grade 5. Ayan, may cover na rin to para hindi siya agad sira. Ayan, dito mo lagay. Ayan. Tapos syempre kung may notebook, ito ba yung papel mo? Ganito ba? Ito yung papel pang grade 5 guys. Oh. Ayan. Papel. Syempre dapat may ballpen. Init. Sagot ng pawis ko. So yun lang naman. Ito lang naman yung kailangan niya guys. Bag, notebook, papel no? Saka ballpen kasi grade 5 na siya. And then sa sunod naman si... Pangalan mo? Si Athena. Ano pangalan mo baby? Athena. Ito naman si... Ano pangalan mo? Tintin. Tintin. Tintin na lang daw yung pangalan niya. Ayan. Anong grade ka na? Grade? Kinder. So yun guys, naiya siya pero kinder na siya. Ito naman yung para sa kanya. Paras lang to. Ito na lang. Ito yung magiging bag niya guys. Kinder student. And Barbie. Paka mo to ba? Tapos, bigyan natin siya ng nakalimutan po lang isa. Meron pa siyang extra. Siyempre may pencil case din. Meron din siyang papel syempre. Papel. Guys, actually hindi pa sila gumagamit nito pero bumili na lang din ako para may extra sila. Dalawang notebook. Ayan. So, ito yung Crayola guys. So, ibibigay natin sa kanya. Kinder lang naman kaya pwede na siguro to. Pantasar din. Ayan, pantasar tawag sa amin dito dati. Ayan. Ano masabi mo, Ibi? Ano masabi mo? Thank you po. Thank you po. So, yun naman si... Ano pangalan mo? Ay, nandun pa siya. Dito ko ito guys, si Christine Joy, yung pinaka-last. So, ang bag ito. Barbie din. Oh, mo na, baby. Ang coloring book. Ayan, oh. Meron siyang ganito, pencil case, Crayola. Saka, syempre, meron din siyang pantasa. Papel. Syempre, meron din siyang papel. Hindi pwedeng isa lang. Ayan guys, kulay pink. Team Lenny. Thank you kay Ramon Rivera sa binigay niyang school supplies. So, yun guys, sa nakakapanood ng vlog na to, pwede kayong mag-comment. Then, pipili ako sa lahat na mag-comment kung sino yung susunod na pwede natin puntahan na bigyan ng konting regalo na school supplies sa ngayong pasukan. So ayun guys, pakishare na rin tong video na to. Baka isa kayo sa mapili mag-share para isa din po kayo sa mabigyan ng school supplies galing sa ibang sponsor natin. So yun lang guys, maraming salamat sa nag-sponsor ng gamit na to. Especially kay Ramon Rivera, maraming salamat po. And then sana huwag kayo magsawang sumuporta sa akin. And then sa mga i-upload ko pang video. So hanggang sa muli guys, maraming salamat po. And then God bless always. Thank you. Bye bye.